So guys, ayan na ang ating Tapsilog. Oh, isang order. Order na kayo. Ayan. Yung suka, ano yan, binigay sa akin yung suka. Ano na yan, templado na. Medyo maanghang. Ayan siya. So, ayan na ang ating tapa, garlic, sinangag. Ayan. Itlog. Lovely. This is perfect meal. Oh, diba? So, ayan na ang ating tapsilog. Hi guys! Welcome back to my humble kitchen. Today's vlog is magluluto ako, gagawa ako ng tapsilog. Yes, pagkain Pinoy, panlasang Pinoy. Gagawa ako ng tapa, beef tapa, gagawa ako ng sinangag, garlic fried rice, at ang itlog, fried egg. So, let's get started guys! Pakita ko sa inyo ang ingredients. So, kailangan natin ng beef. Ayan. So, kailangan natin ng garlic, pepper, eggs, soy sauce, salt. Lagyan natin siya ng konting sugar. At konting flour. So, fried rice, brown rice, and then it's up to you kung gusto nyo gumamit ng white rice. So, maghiwalay tayo ng beef.
Ayan ang ating tapsilog. Ayan, gawa na kayo. Sarap niya. So, thank you for watching, guys. Keep safe, everyone. Mwah, hugs to all. See you on my next video. See you on my next vlog. Sa mga bago dyan, don't forget to subscribe on my channel and click the notification bell para update kayo sa mga bagong videos ko. So, thank you. Bye, everyone.